Guys, dumating yung aking order. Teka lang, magkano? 931. 930. So yan guys, ini-sprayan ko siya ng sanitizer. Kasi galing siya ng province of China. Ship siya from overseas. Kaya ingat-ingat lang ng konti. Actually, para hindi na ako suklihan, sakto na yung binayad ko. Bigyan ko ng 950, pero babayaran ko lang 931. So yan guys, ayan, i-unbox natin yung aking order na cactus from Lazada. Kaya in-sprayan ko muna siya ng sanitizer bago ko tanggapin sa delivery man. Yan, halaga niya ay 930. So yung box na natin. Sana maparami ko to. Medyo okay naman yung packaging. Ayan. Tuloy, dalawa siya. Ito, 130. Ako, puro po malaman. Guys, yan. Tatanong ko na siya. Set yung isa. So guys, yan, tatanim ko na agad siya. Medyo maganda yung ano niya. So yan guys, tatanim na natin yung ating old rice hull. Bulok na ipa. Saluhan natin ang lupa. Para maging buhag-hag siya. Dami kong tanimin. Pagka ng old rice bowl, o yung bulang iba, para buhag-hag yung lupa niya. Guys, tanim na natin. Tawag ito ay
dragon scalp aloe. Tawag sa kanya dragon scalp aloe. Ano siya kaya? Saban? Bago nandito tayo, barbecue cactus. Kasi parang tinutulog siya ng cactus, kaya tawag tayo barbecue cactus. Okay, bigyan natin. So yan guys, naitanim ko na ang aking dragon scale cactus. Naitanim ko na siya, isang maliit na pot. Ito yung isa, yung barbecue cactus. Silver cactus. Kanya aking mga caladium. Kaya aking mga sukulan. Napalito kong cactus. Caladium.